gabi! Mega Manila ang oras natin. We got 31 minutes after 8 o'clock in the evening. EDSA. That's right mga kabisyo. Ito ang programang EDSA. EDSA. That's right mga kabisyo. Ito na pong huling hirit. Huling hambalos ng ating programa. Dahil hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Kamusta ka, boards? Saan ka papunta? Sa lahat ng mga kabisyo natin dyan, saan man kayo ngayon patungo? Pa-south o pa-north? Ano man ang inyong ginagawa? Saan man kayo pumunta? Alalahanin nyo ang mga utang nyo. Hala, sige, lakwatsa. Tapos nga. No. Ay, grabe, matindi daw ngayon ang traffic. Dahil syempre yung mga kabisyo natin, it's a very long weekend. No. Actually, yung iba, kahapon pa, lumakwatsa na. Nag-file na ng sick leave. Yung iba naman ng diskarte boards, manong driver, ngayon, nagtrabaho, tinapos lahat. Bukas, siyempre walang pasok. Hanggang Lunes, walang pasok. Pagka-Tuesday, sigurado yan. Anong gagawin, Tang? Magpa-file ng sick leave. Pambihira naman, oh. Anyways, mga kabisyo, pero yes, we have to grab this opportunity kasi bihira lang din naman ito, eh. But again, of course, you have to be wise sa paggamit po ng oras na ito, ng opportunity na ito. Lalong-lalo na kung medyo alam mo na mga nagkulang ka na sa pamilya mo, may utang ka na sa oras. Well, it's about time, I guess, to spend time with your family. Bawi-bawi din pag may time. Hindi lang yung para sa pansarili natin, ha? So, bawian mo rin din si Mrs. Ilabas mo. Tapos ipasok mo rin. Alam niyo, diskarte lang yan, eh. Kinakailangan natin marunong lang tayo dumiskarte. No need na kinakailangan magarbo, no need na kinakailangan magastos. Sabi ng iba, ito si Kalbo, magaling na magsalita ito, eh. Wala nga kami pera, eh. Again, sinasabi ko naman, hindi naman kinakailangan gumastos, eh. Dumiskarte lang. Time is, yung may oras ka lang na makasama yung pamilya. Diba? So, again, sa mga kabisyo po natin dyan, good luck po sa inyo. Saan man po kayo patungo, make sure yung mga kuryente sa bahay, kung aalis man kayo, kung mag-out of town man kayo, make sure na dapat nakahugot lahat yung mga nakasaksak. At syempre, iiwan mo naman na makiusap ka naman sa kapitbahay mo. O yun, sa may mga kaaway yung kapitbahay, o ngayon, sinong bibilinan mo? Ha? Sinong sasabihan mo na pakitingin-tingin mo na ng bahay nyo? Kasi inaway mo lahat ng kapitbahay mo, eh. Ayaw mo kasi magpaparking, eh. yung sa gilid ng kalsada nila, lalagyan mo kasi ng paso, eh. Ayan tuloy, aalis kayo ng bahay, wala kang makasundo ng kapitbahay. O pati mga taga-HOA, bad trip sa'yo. Kasi yung kalsada, inako mo na sa'yo. Hindi porket gilid ng bahay mo, sa'yo na yan. Maghihira naman, no? Anyways, mga kabisyo, maraming salamat sa inyong pagantabay. Sana naman nag-enjoy kayong lahat. Sa mga hindi pa po nakapag-register, ikaw manong driver, kung hindi ka pa nakapag-register sa ating Love Knows No Boundaries, abay, ano pang hinaantay mo? Palista na. Coming up next, susunod na po, of course, our Basa Princess. No other than Rocky Terra on Rocky's Secret Files. Susunod na. Muli, ako po si Diego Bandido, laging nagpapaalala po sa inyo.
And whatever you do it all for the glory of God. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Good evening. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!